Yes, hello mga subscribers. Ito po yung aming walking therapy. So, kailangan ko ng kami ni Sherwin. Ilalakad namin si Kuya Marciano. So, after natin ng P1 natin yung po tayo, and this naman yung walking namin. So, watch niyo po till the end yung aming walking therapy program for this. Ano ba yan? 30? 30 nga? 31? March 31? March 31 pala ngayon. So, March 31. 2025. Last day ng March. Tara. Push. Ha? Basta malakan mo siya. So pag ano ba, tingnan mo kung kaya na. Kaya na. Hindi mo lang mo rin. Yan. Step. Making step, malaki mo step. Malaki mo, bang. Laki lang lagi. Lagi lang ngayon yun. Yan, ngayon mo. Yan. Abang mo na. Yan. Yan. Hindi. Akala mo kasama dito, hindi para sumama. Kaya mo. Yan. Kailan yung support eh. Diba? Yan. Yan. Kamak ka pa. Wag pa. Ang tipin ng takbang mo. Bilit ng takbang. Yan. Nakita eh. Okay. Bilit ka. Takbang. Takbang. Bang. Takbang. Yan. Twist tayo. Yan. Yan. Right, kita mo sila. Yan. Ilan ba ito? Ito? 10 kaya? Bang! So, isa na tayo ha? Hindi, ako po! Bang! Yan. Lakayan mo takbo, lakayan mo. Hindi, lakayan mo. Dami na hinawakan eh. Hinawakan mo pa ako. Lumutong ba yan? Hindi. Yan. Ganun kuya. Lakayan. Lakayan mo, huwag matipid. Bibiyak bang. Okay. Okay. Yan. Okay. Yan. 2 rounds. Round 2. Abang mo. Hindi pa ako kasama sa guys mo. Hindi sa guys mo. Yeah. Yeah. Push. Yeah. Push. Okay. Ikot na. Kaya ano pagkakasabi ng kabila? Ngayon lang. Okay. Wait lang. Timing kasi. Ilan na? No? Yan. Lakad. Yun. Step. Yan.
Position. Power. Step. Yan. Lakayan mo yung step mo ko. Lakayan mo. Yan. Sige, step. Yan. Tsatsagaan natin yan. Yan. Thank you, Lord. Yan. Ano ito mga views natin na nag-proceed si step mo. Yan. Saging ha? Calcium ha? Yeah. Lagi na ito dapat. Yes naman yung dapat. Abang. Sige. Ano na to? Ito na lang. Ano? Tingnan ka muna. Ano ba? Hindi na pagod ka raw? Game. Ayun. At ito, kilain mo lang ganyan. Okay lang. Basta ano ka. Sunod ha? Huwag mo muna may taas. Yan. Magaling lakad na. Please na. Oh? Kapag tumatagal, gumagaling lakad niya. Kasi una ko dito. Malas ka. Ito na lang. Pahinga ka muna. Pahinga muna. Ayos yan. Kumain ka. Baka hampasin kita. Tingnan mo tayo. Okay? Game. Game. Rush! Payam no? Yan, ito po yung ating walking program sa ating bedridden na si Kuya Marciano Gueco. Ito po kami sa District 1, Anacati, Mexico, Pampanga. Basta po kayo yan. So sila po nanonood, ito po yung great improvement niya po. Yan. Step. Yan. Yan. Laban na sa buhay. Laban na. Very good. Eh, pahinga ka pa din. Sige. Oo, napit na. Anim ka na. Dalawa na, pwede na yan. Sagutin mo. Pwede yung step niya. Ito na pag sila. Isa siya. Bawa kayo siya. Bawa yung pwesto kayo. Step mo. Step mo. Step. Ayan. Ayan ka mga. Ayan ka. Sige. Step. Ayan mo na. So, paano? Dalawa pa kayo? Dalawa? Kaya pa dalawa? Oo, kaya pa dalawa. Sige. Ibay. Push! Pampito. Pitong ikot. Yan. Sisimula. Yan. Titibay din yan. Good. Ang ginagawa mo siya. Yan. Ikot ka. Step mo. Step. Yan. Step. Hindi, huwag ka magpa-5 Step mo. Huwag ka mag-slide. Step mo. Step. Step mo.
Sige, sige. Yan. Relax mo, relax mo, relax mo. Huwag mo ng power. Oh, sige pa. Sige, step mo, step mo. Ano, sige, diretso pa. Gusto niya ito. Sige mo, sige. Yan, over pati, kaya mo pay. Yan. Pwede yan ha. Last one tayo. Hindi. Step mo. Huwag kang mag-bend. Step mo. Huwag kang mababali ang alyan. O, step mo. Step. Yan. Relax. Gusto mo mas tayo. Muna rin. Relax. Kaya pa? Kaya ba? Okay. Sige pa. Kasi na tayo. Bangulo. Yan. Naman. Galing nyo kayo Marciano. O, di na ako maharap niya ha. O. Naging nang nakadala ko dito. Thank you Lord. Yan. So ito na po yung pang-aming 8 rounds for the walking therapy. Yan. Sige. Abang, step ulit. Step ulit. Step. Yan. Slide ng konti. O, step. Yan. Step ulit. Very good. Kaya o. Very naman tayo. Last step. As you ready, 1, 2, 3, step. Yeah. Step ulit. May kumakaw na siya. Nasa tayo. Yan. Big step. Nakyan mo yung step mo. Yan. Ayan, very good dyan. Good. Kaya pa siya rin. Susampukan mo siya. Ano? Bigyan na natin, no? No? Isa pa? Ayun. O, ano ka? Mag-step ka muna. Check. Step sa blackboard. Step siya. Yan. Kamay na. Napagod na. Ayan, napagod na po. Ayan. Woo! Okay, yan po yung aming 8, no? Kung nakait po kami, nang walking namin, ayun po siya. Okay? Kasi muli po, so watch po yung aming mga big improvement na vlog namin sa kanyang sa aming bed stroke patient, si Marciano Guaco. Kasama ko si Sherwin sa aming ginagawang ito. Again, thanks God sa kanyang great improvement na aming nakikita at nagagawa ngayon. Kasi muli po, and please subscribe my YouTube channel. Modelo ng Mang Keping to po. God bless po.